Hey guys, another day, another vlog and another travel, and I'm with my baba, and also may kasama din kami mamaya, papakilala namin. And pupunta kami ng province. Where are we going? Pangasinan! Dito kami sa Mandaluyong guys kasi may kukunin pang gamit si Mary at si Kevin. And later, pupunta kami ng Caloocan para sundin ang pinamaganda kong cousin na si Josh. That's it, mamaya na lang. Hi guys! So we're heading now to Pangasinan. Na-pick up na namin si Josh. Wow, na-pick up! Nasa Caloocan, and then we're heading now to Maykawayan exit para dalat-dalat siya dyan. So see you in a bit, Pangasinan. We'll give you an update in a bit. Hindi mo pinakita sila Kevin. And yun nga pala, kasama namin. Ay nako, driver. Like the drive. Kevin. Ay nako. And Mary. Mojo. Kasama namin si Mojo. Kevin, Ano masasabi mo? Take over. Vlog take over. So yun guys, update kami later. Hi guys, so we just recently arrived here at Lakeshore. So 30 minutes driving from Caloocan. We arrived here. So kuha lang kami ng kape. Break lang, tapos gaya ulit. See you later. Nabutan kami ng ulan, kaya bumalik kami sa sasakyan. Magda-drive-thru na lang kami. Ano mga drinks nyo? Off mo na ba? What's your drinks, Cass? Java chip. Java Thank you chip. so much. Yes po. You're welcome. What's yours, Kevin? Ice caramel macchiato. And yours, Mary? Triple mocha. Java chip. Ano? For me, I'm yours. Here's mine. Pure matcha latte with strawberry syrup and substitute oat milk. So hello guys, we're here at Dunkin' Donut Binalonan. Hi Kuya. How much daw siya? 798? Binalonan na kami. Hi guys, update lang. Nasa Binalonan na kami, malapit na kami sa bahay. Pumila kami lang. Dunkin' Donut, pasalubong ng bayan. 12:07 AM. And Pagod. 3 hours lang yung biyahe namin. Sakit sa pet. Sakit sa pet. Bye! Tsaka sa bulsa. Charis. Later ulit. Bye. Guys, update. Andito na kami sa bahay. Nakapagbaba na kami ng mga gamit. And here's Lucky with Mary. Lucky! Uncle, mama, and brother. Tsaka ligo niya naman. Lucky! Ano yung kwarto niya? Ano yung kwarto niya, Baba? Okay, open. This is Lucky. Hi everyone, my name is Lucky. Hi! Ichi. Ichi. Ako baka ako naamoy niya. This is Ichi. Hi everyone, my name is Ichi. Mojo, sali ka Mojo. Lucky, Ichi. Lucky, Ichi, and Mojo. Ini. Update guys! Lasing na po. Yes! Hindi po ate. Ay, hindi ko. Talaga. Pag ganyan ba, okay lang yan? Hindi mo pwede adjust? Hindi naman nakakabit pa. Sa labas. Hindi nakakabit. Siyempre, wag mo nga nang gawin. Gana naman ah. Ka ba ngayon sa bago mo? Bakit ba di mo nag-iisa? Bakit ba
Kahit ano kinakaya, mahaba rin kwenta. Bakit ba malungkot sa iyong mga mata? Di mo mapansin, sa'yo ako'y may pagtingin. Na ng isip ko iyong dinggin. At sana ay payalaan mo ko. At ang lahat na ilang mo pangako. Pangako, hindi kita iiwan. Pangako, di ko pababayaan. Guys, update lang. Pupunta kami ng quarry para maligo at mag-shot-shot. Sama sila Baba. And here, tricycle. Ang aming Joshua. sasakyan. And this is Josh. Let's go. Malalim nga. Walang ilog. Dinadaan lang to. Yes, Baba. Lalim, no? Here's the quarry. Mukhang malalim dun, ah. Malalim dun. Malalim masyado? Malalim masyado doon? Oo, bago. Hindi naman, pero malalim yun dyan sa bago. Lagi sobrang lalim na. Dito na kami sa quarry. Medyo malalim ngayon yung tubig. Grabe. Actually dapat wala tong tubig dito eh. Kaso nagpakawala ata yung dam. Dapat daanan to eh. Walang tubig dapat to eh. Hindi na daanan namin ngayon. Wala dapat. Hi guys! So we're here at Quarry. Let's go! Okay guys, let's watch Mojo swim. Sa harap pa rin to, para makita ko siya. Oh. Uy, wow. Wow. Galing naman ni Mojo. Yay, Mojo. Hey. Oh my God. So labig. Ooh. Malamig. Malamig siya. So yun, kami lang na tao nandito. And
we'll just enjoy the view at magsi-swimming! Ay! Sabi sa tumba. Hindi na mahanap. Dito. Pasig. Picture tayo tatlo. Oops, malalim. Yung salbabida natin nasa likodan. Lumalayo yung salbabida. Saan mo siya dalain? What's up, guys? Ay, talaga si Kevin kayo kumapit sa akin. Dala tayo lahat. Paano mo? Paano mo? Gusto nga nagpapanayat. Ay, grabe naman yan. Pwede kaya siya talaga. Ah? Isa! Hindi natin malalaman sino lasing. Ay, tama. Talaga. Alam nyo ah. Bakit? Tayo medyo magbaka nila sa Boracay mo na update, katatapos lang ng binyag ng aking pamangkin. So it's 4 PM and pupunta kami ng San Roque Dam with the squad, with Mojo and Ichi. Mojo is going to dam. Woo, fresh air. Sarap be? Sarap mga be? Hi guys, update lang. Nandito na kami sa San Roque Dam. And here's the view. Look at that. So we're currently here na sa dam, and then makikita nyo on the left side sa bundok may mga solar panels sila doon. Medyo hindi nakita, pero sobrang dami niya. Dalawa sila. Actually it's a 3-port ng solar panel. So 1, 2, and 3. Iba-ibang bundok sila. And we're touring around here sa dam. Laki na ng pinagbago kasi ang taas na ng mga talahiban. And this is the POV. This is San Roque Dam. Yan guys, nakita nyo yan, naliligo kami dati dyan nung hindi pa malakas ang agos ng tubig. Yan sa maliit na rectangle na yan, agusan ng tubig, naliligo kami. Tapos naligo na din kami dito dyan sa gitna dito. Nakaligo na din kami dyan nung hindi pa malakas yung agos ng tubig. Punta tayo sa taas para mas makita natin yung view. Habang bata pa sa damuhan maghabulan. Ayan, nandito na tayo sa view deck.
Mojo, kami na. Mojo! Mojo! Tapang nga. Lipat ka nandito, teritoryo mo to. Maraming kambing dito. Another kambing. Hi! Tapang ala. Ala! Lagot ka, hindi ka na makakapunta ulit dito. Hinahabol eh. Tamang tambay lang at sa Gedli. Sa Gedli ng dam. Ano be? Ako po sa lipat kami, masyadong mainit. Na. Oo po. Uy, malaglag ka na, wag lang naman. Nakakatakot ako. Sabi ko, 9 Putang ko. Hindi makatay. Hi everyone, another day, another vlog. Alis na naman kami, so medyo malat yung boses kasi puro sigawan paggabi. Sigawan! Tilian. So we're heading to Puyao River today. May energy pa ba? So andun na sila Kevin tsaka si Baba nasa loob. Let's wait na lang. And then alis na rin. Si Baba, oh.
Energy Let's go to Puyao River. Sana hindi binabaha doon para ma-enjoy. Let's go. Hey guys, on the way na kami sa Puyao River with Josh, with Ben, with Mary, Kevin, and Mojo. I'm over, guys. Anong overstrike? Anong inumin natin nun? Mali. Di talaga. Di na. Ayaw na. Ilang araw na Tama na muna yun. Saan kayo? Ano yan? And here's the situation, guys. Hindi kami makakaligo dun kasi na-wash out daw yung cottage. Sobrang lalim daw ng tubig ng river. Hindi daw siya swimmable. Hindi siya slayable. And here's the This is the view. I love it. Dito sana kami dadaan. Kaso, hindi kaya ng kotse. Kasi masyadong malakas. And sa hanging bridge, motor lang pwedeng dumaan. Hindi din pwede tricycle. And kahit makakadaan kami dyan, wala din. Hindi din makakaligo. Kasi sobrang lalim daw. Sobrang taas ng tubig. Negative. Hindi tayo makakaligo talaga. Hi guys, looking for private resort kasi ang mga ilog na is maputik ngayon, pati at falls. So, ang option na lang namin is to find a resort. Ngayon, going back to San Manuel, but along the way, nag-check kami Resort hunting. So, ayun. Let's see kung makahanap. If not, diretso kami ng ilog na lang, ng Kuali ulit. See you there! Nagtagumpay ang plano. So, yun. Life update. Sa gitna na ng Napunta na kami Encantadia. Sa gitna kami ng palayan. Sila nang to ni Waze. Saan kami dinadaan. Update lang guys. Nakahanap na kami ng resort, which is dito lang din sa amin. Okay, here's the view. Guys, finally guys, we're here. Ito yung ano namin, nilandingan.
Hi guys, so quick update, nakauwi na kami. It's already 6:29. Light update. So, natapos lang namin kumain kanina and now punta kami ng Binalonan. Mag-coffee hunting. After ng resort hunting, coffee hunting naman. Go. Check ang mga person. So, see you there. Uwi na kami bukas. Maiwan ako. Bukas ng gabi. Hi guys, update lang. Nasa Ordineta na kami. May nakita kami bilyaran na may coffee shop. So dito muna kami tatambay hanggang 1 AM. Sulitin ng gabi kasi uwi na kami bukas ng Manila. So welcome back Manila. Bye bye Pangasinan. Pampigay ni JR. First bite, guys. So far, so good. And drinks. And this is mine as usual, matcha berry. Nice. Natapos lang namin naglaro ng billiard. I think it's a wrap. We call it a day. Bye. Bye-bye. Siyempre, panalo ulit. Hi guys, update lang. Currently, nagpe-prepare na kami para umuwi na ng Manila. So, this is it. This is the end of our vacation. Work na Paalam ulit naman sa para mga may panggala. pabigat dito sa Pangasinan. Bye-bye. May Pangasinan. Bye! Peace out!